Ito na po yung continuation nung sa ginawa nating video noon na causes ng rough idling tsaka fluctuating RPM. Yan, isama na rin po natin yung bigla-biglang namamatay, yung slow acceleration, yung mga ganyan po. Minsan mag-i-stack up siya sa mataas, minsan biglang bababa. So ito po yung part 2. Yung mga causes po na pwedeng panggalingan. Hindi ko po ipapakita dito kung paano lilinisin isa-isa o paano tanggalin isa-isa. Uh, Pag-aanuhan lang po natin dito yung causes o yung mga dahilan nung fluctuating RPM at saka rough idling. Yung pong pag-troubleshoot, isa-isahin po natin. Gagawa po ako ng videos noon pag maluwag yung oras. Susubukan po natin na gumawa ng tutorial para doon isa-isa paano paglinis ng MAF, ng IACB, ayan, paano pag-calibrate. Isa-isahin po natin, hindi po siya pwedeng isang biglaan para mas maintindihan niyo po. Shoutout nga pala kay Boss Sid Redonjes, yan. Diyan po ako nagpapaturo pagka may mga hindi ako alam lalo sa electrical, tsaka yung mga terminology. Siya po yung lagi kong hinihingian ng tulong. Napakabait po na, mahusay po yan, malinis pong gumawa. Maraming salamat boss, salute. Ayan. Simulan po natin. Ito po, binaklas ko po para makita natin maigi. Same po dun sa una, ang gagamitin po natin na sasakyan ay itong Nissan Sentra B14 Series 4. So balikan po natin yung basic, yung kinategorize natin sa basic. Yun po yung mga parts na pwede nyo i-check ng kahit hindi ganun kaano yung knowledge nyo sa pag-troubleshoot ng sasakyan. Tulad ng spark plug, high tension wire, fuel filter, air filter, PCV, vacuum lines, fuel lines, gas sa tangke, battery connections, battery terminals, tsaka yung baka nahaluan ng tubig yung gasolina. So yun po, panoorin nyo na lang po yung part 1. So ito po, dito tayo sa EFI muna since mas marami pong components to. Again po, lahat po tayo nag-aaral dito. Huwag niyo pong isipin na nakabisado ko tong mga to dahil hindi po. Ito lang po ay ayon sa pagre-research ko ng sarili at yung sa experience ko din paggagawa ng mga sasakyan. Pag nagto-troubleshoot po ako, ito yung mga chine-check ko. So kung meron pa po kayong madadagdag sa mga magagaling nating mekaniko, pwede nyo pong ilagay dun sa comment section natin para naman po makita ng mga may sasakyan kung ano yung dapat nilang i-check. Again, maraming salamat po kay Boss Sid Redonjes. Ayan, konting info lang po muna mga boss. Ito po yung IACB FICD. Ang tawagin ng iba ay FICD. Mainly po ang purpose niyan ay para dun sa air condition system natin. Idle up kung tawagin ng iba. At ito naman po yung IACV AAC. Ito pong dalawang valve na to, ito po yung IAC system or yung idle air control system niya ng sasakyan natin. So ito po yung buong throttle body. Nissan Sentra B14 po, GA14, GA16, pareho po yan yung components niya at yung itsura ng throttle body niya. Yan po. So ito po yung sample natin kasi yun din po yung sample natin nung una. At yun nga, mas maraming nagre-request ng about sa Sentra. So dito tayo magfo-focus. So ito po, yung faulty po na TPS. Pag faulty na po ang TPS ng sasakyan natin, magloloko-loko po yan, yung minor niyan, pati yung RPM niya, rough idling, tapos slow acceleration. So kung faulty po ang TPS, o yung tinatawag na throttle positioning sensor, pag faulty po yan, isa po yan cause nun, nung rough idling at fluctuating RPM. Pati yung konsumo, syempre apektado, yan, malilito po kasi ang ano niyan, ang ECU niya. So i-check nyo po yung ano niya, baka yun lang din, yung socket niya, yung wirings niya. Baka minsan nahihila-hila, syempre kada ano niyan, katagalan, nagtututong, tapos baka nahihila na yung ibang wires niyan. So may tendency po na ganoon, baka yung wire lang niya. Maluluwag yung mga tornilyo, naglulus. So yun po ang i-check ninyo kasi pag gumagalaw-galaw po yan, magfa-fluctuate din yung RPM ng sasakyan nyo. At syempre malilito yung ECU, hindi niya mababasa kung anong signal ang dapat niyang ibigay. So yun po, i-check nyo po yan, mga tornilyo niya, tapos yung sockets niya, yung wiring niya, kung may supply ba o may signal ba. Ayun po.
Tapos ayun po, pag faulty na nga po yan, kailangan nyo na pong palitan. Next po ay yung map sensor. Ito napakahalaga po ng part nito sa sasakyan natin. Yung map sensor or yung tinatawag na mass airflow sensor. Ayan po, may wires po dyan, nandito po sa loob niyan. At nahuhugot po ito, may 3 tornilyo po dyan sa GA14, GA16. Ito po kasi pang SR20 yung ikinabit. Pero ang stock po niyan, ang original po niyan, may 3 tornilyuhan po. So ganun din po, i-check nyo kung may supply, may ground, at saka kung may signal po siya sa ECU. Pag madumi na po yan, matatanggal nyo po yan, dahan-dahan yung alisin. Ingat lang po kayo, napakanipis ng wires na nandito. Ito kasi putol na, wala na siya. So, pagka madumi na po yun, makikita nyo naman yun kung may mga itim-itim na yun. Bubugahan nyo lang po ng map sensor cleaner o carburetor cleaner, pwede na po yun. Matutuyo naman po agad. Ingat lang po kayo na wag maputol yung wires niya. At isa pong nakita ko rin po dyan na cause ay ito, O-ring niya. Ito po. Itong goma na yan. Yan. Goma po yan. Yung iba po niyan sobrang tigas na, parang nagiging plastic na. At syempre lumuluwag po yun, hindi na siya fit dito. Ang tendency po, pag nilagay nyo siya, pag tinayo nyo ng ganon, bababa yun. Yung O-ring. Kasi matigas na nga po siya. At lawlaw na. Pagpasok nyo ngayon dyan, hindi na siya sasakto dito. Yung dapat niyang takpan dyan, hindi niya na matatakpan. So, may makakalusot po na hangin dito. Hindi na po magbabalanse yung pagbabasa ng ECU nung hangin na pumapasok. So, yun po, isang cause po yun. Tapos itong yung supply niya, yung ground niya, yung signal niya, check nyo kung meron. Tsaka yun po, yung O-ring niya. Next po, itong IACV yan. Pagka dumumi din po yan, at tsaka kung hindi na po nag-function yan, ayan, magloloko-loko po yung ano nyo. Lalo na sa aircon po nag-ano to, ito po yung magiging problema nyo. So, lilinisin nyo lang din po ito. Wala na yung ano niya. So makikita nyo naman po nandun na sa ibang videos ko, nandun yung pag-check ng IACV kung gumagana ba o hindi, o okay pa ba siya. Tapos ito po, ang check nyo lang naman dito yung ano niya, yung supply niya, kung meron ba siyang ground, tsaka yung supply niya. Mahirap po kasing baklasin yan AAC valve na nakakabit ang throttle body. So kung lilinisin nyo po yan, much better po na baklasin nyo na rin yung throttle body para isahang linis na po, para hindi kayo mahirapan. Isa ring pong cause, itong buong throttle body, pag madumi na po yan, kahit anong linis natin dito, check natin sa map natin, sa TPS natin, kahit anong adjust natin dito, tataas lang tayo ng tataas sa adjust dito sa ano natin, throttle cable stopper, tsaka dito sa cold start ano natin. Isa pa po pala, yung sa idle screw po, ito sira na natatanggal po yan. Ang madalas din po nagiging cause yan kasi in time po lumuluwag yan, lumalawlaw. Napansin ko po yung ginawa kong ganito nung nakaraan, okay naman, buong buo yung screw niya, yung idle screw niya, pero pag nilalagay ko, sobrang ano niya, gaang, wala siyang kontra, kumbaga, na parang nagagalaw na siya. So, syempre, kada ano nun, hangin po yung dumadaan dyan, maluwag siya. Syempre, makakalusot yung hangin. Tapos, minsan, pagka natatagtag, umiikot ng kusa yun. Umiikot, nag-a-adjust mag-isa. So, yun po, isang cause din po yun. Lagyan nyo na lang po ng teflon. Tanggalin nyo po yung idle screw. Tapos, balitan nyo po ng teflon, tapos ibalik nyo lang po para humigpit po. So yun po. Next po ay yung faulty or dirty fuel injectors. Pagka madumi na po yan or faulty, syempre hindi na maganda yung supply ng gasolina. So pinapalinis po yan, pero doon nyo po ipalinis sa mga shop, na may mga panlinis ng injectors, tapos yung marunong talaga. Kasi po napakamaselan yan. Pag binaklas nyo po yan at masira yung O-ring yan sa loob, mag-overfeed na po yung yung supply ng gasolina niyan. Yung iba kasi naglalagay pa ng ng fuel injector, yung additive para panlinis. yung hinahalo sa gasolina para luminis yung fuel injector. Ang gasolina, may additive na po yan para sa panglinis ng injector. Ngayon, kung gusto nyo pong maglinis ng injector, minsan po, ang gawin ninyo, pag malapit na maubos yung gasolina ninyo, maglagay kayo ng kahit worth 1,000 pesos na mataas na octane. Lalo yung sa Shell Racing, yung 98 octane nila, yan.
para malinisan niya yung yung injectors ninyo na hindi niyo na kailangan baklasin. Next po ay yung alternator. Yan, minsan maluwag lang yung belt tapos manipis lang yung carbon, pero pag faulty na po yung IC niya, ayan, hindi na po yan magkakarga ng maayos. Mahina na po. Pag nag-load, hindi na po kaya. In some very rare cases din, yung fuel pressure regulator, yan, madalas natin ma-overlook yan. Hindi nga naman natin pagkakamalan yan. Pero yan yung pumupundi minsan sa fuel injectors. Nangyari yan dati sa troubleshoot kong sasakyan. Kada lagay ko ng isang injector, may mapupunding iba. So, hindi na nare-regulate ng maayos yung flow ng fuel. Ang ginawa ko, chinek ko siya, binugahan ko ng air compressor at yun lang naman talaga yung mag-aano sa kanya kasi kahit hihipan mo yan, pag binaklas mo, inihipan mo yan, hindi yan, walang talab yan kasi kailangan yan ng pressurized talaga na malakas na hangin para mailabas niya kung may mga leak siya talaga dun sa loob. So nakita ko may konting leak na lumabas dun sa pinakagilid niya, dapat po yan sealed talaga. So yun lang yung pinalitan ko at naging okay na, wala nang pinalya dun sa injectors. Next po ay yung fuel pump issues. Yan, pwedeng faulty na, mahina na humigop, or pwedeng yung barado lang yung filter niya dun sa loob ng tangke, or pwede rin naman sa hoses niya may hiwa lang. May ganyan na po ako na troubleshoot dati, may hiwa lang pala yung hoses niya kaya hindi makasipsip ng maayos. Or pwede rin naman pong electrical issues, naglulus lang ng connection. Or pwede rin po naman naglulus yung sa may fuse. Hindi po pwedeng putok yung fuse kasi pag putok yun, hindi po talaga mag-ooperate ang fuel pump. Pero nangyayari po yun na naglulus yung fuse. Tapos yung pwede rin pong yung relay niya naglulus din or faulty na rin. So yun po ang ang mga cases din pwedeng maging cause din ng rough idling tsaka fluctuating RPM. Next po ay itong ignition timing dito sa distributor natin. Huwag nyo pong laging isasagad sa advance or sa delay. Kasi ang problema po, pagka delay yan at sobrang advance naman, magkukos po ng pingin ang knocking. Pareho po yun na ganun ang ano niya. Sa una, okay lang po yun, pero in time, masisira po yung makina nyo. Tsaka prone sa overheat pag sobrang advance. At pag delay naman po, pagka loaded na kayo, tsaka pag mga paakyat na, yan, halos hindi na makaakyat. Ayan, isang cost din po itong ignition timing. Kaya nga po pag nag-tune, siniset din po nila yung timing ng ignition. And last resort po, yun, yung engine timing, yung sa camshaft at yung crankshaft timing. Ayan po, mga causes din po yan ng fluctuating RPM, rough idling, slow acceleration, ng palyado, ayan. Yan po ang mga causes. So, sana po may natutunan kayo. Maraming salamat po, Nav Costumes. Please like and follow and share na rin po para makatulong pa po sa iba. God bless po sa ating lahat. Keep safe po.